Hi everyone, so welcome back to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pat. For today's video guys, papakita ko sa inyo kung paano ako magbabayad ng Globe plan dito sa GCash. Kasi ang layo ng Globe store dito sa amin. So magbabayad tayo using GCash kasi pwede naman eh. Pwede tayo magbayad dito ng mga bills, water bills, current bill, any bills guys, pwede natin bayaran dito sa GCash, no? So kung may makikita kayong Kind Master dyan guys na watermark, pagpasensyahan nyo na kasi kung tatanggalin ko pa yan, meron akong babayarang monthly. Sayang naman yung ibabayad kong monthly guys. Hindi ko pa nakukuha yung sahod ko dito sa YouTube. And may lalaanan din kasi ako ng sweldo ko kapag nakuha na natin ito. Kasi, syempre, alam nyo na, tao din ako. So, ayan na nga guys. Kung may makikita kayong bills dyan sa taas, yung papel na may peso sign na may check no sa bills, yan ang pipindutin natin mamaya. Madali lang naman ito gawin guys, hindi naman siya hassle. Kailangan nyo lang talaga mag screenshot para sa mga resibo, no? And ang balance natin dito is 5,728. Kailangan may balance yung GCash nyo before kayo magbayad. Kasi anong pambabayad natin kung walang laman naman ang GCash natin? Diba? So, ngayon guys, pipindutin nyo yung bill na na may check na parang square sa taas, sa baba ng cash in. Pindutin nyo yan. Tapos, magpa-processing yan siya. Medyo matagal lang ng konti. And then dito, meron kayong makikitang telecoms. Yung telecoms sa baba ng view all, nakikita nyo yan, may view all, diba? Sa baba nyan is telecoms. Tapos, sa left side is cable internet. Pwede din kayo magbayad ng cable internet dito, water bill, electric, credit cards, loans, at kahit ano guys. So, pindutin nyo yung telecom at dito hanapin nyo yung Globe plan, no? Kasi Globe postpaid pala kasi postpaid yung SIM natin. 599 yung monthly bill ko. Kaya 599 yung i-input natin dyan. And then lalagay natin dito yung account natin. Tapos i-blurred ko yan guys. Dito yung SIM card nyo lalagay nyo ha. Ba-blurred ko yan sa akin for my privacy. And then dito naman yung email address nyo. Importante ito guys kasi dito isi-send yung statement of billing. Diba? And then pagkatapos yung ma-fill up, ipindutin niyo na yung next guys. So ganun lang kadali. Pero yung may check guys, huwag niyo yung pindutin kasi may additional yan eh. Tanggalin niyo na yung check. And then pindutin niyo na din yung next para mag-proceed na siya. Huwag niyo nang pindutin yung check guys kasi may additional payment yan. Then next muna agad. Pindutin nyo lang next. Tapos ganito yung lalabas. Check, i-double check nyo lang yung mga information na nakalagay dito kung tama ba. And then kung tama naman yung mga information na nilagay nyo, pindutin nyo lang yung confirm na nasa baba, yung color blue. Ayan. And then magpa-processing na siya kapag napindut nyo na yung confirm. Tapos may receipt na nalalabas. And then screenshot nyo na lang yung receipt guys. Ayan. So, receipt, save. And then, screenshot nyo din kasi kakailangan ninyo yan balang araw. And then, tingnan natin dito sa email kung lumabas na ba siya. Okay. So, eto na siya guys. Nag-text na sa akin si GCash na nakakapagbayad na ako ng monthly bill, no? So, dalawa yung magte-text sa inyo, yung statement of billing. Then yung statement of billing ko kasi sa kabilang email ko yon magte-text. Hindi yon dito magte-text, guys. Doon yon sa nakalagay na naka-register na SIM. Iba kasi yon, magkaiba sila sa GCash at statement of billing. Ayan, so screenshot nyo yan, guys. So ganun lang naman kadali, guys. 'Di ba? Sobrang bilis lang. And check nyo lang talaga yung mga info kung tama ba para hindi masayang yung pera natin. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!